Welcome back sa Idol Sa Kusina. As promised, ngayon tuturuan ko kayo o gagawa tayo ng embutido ganado. Yes. Ganado na ako. Ganado ka na? Yes. Okay, so Chef Sao and Miss Samo. Oh. Andi dito yung ating... Si Chef Jay. Yes, si Chef Jay. Hi, Chef Jay. Yes, hi, Chef Jay. Cute si Chef Jay. Of course, oh. Everybody loves Para kayo Chef magama. Jay. Oo. Siya yung tatay ko. Thank you, Chef. Thanks, Chef Adopted Jay. father. Yes. Okay. So, nandito na yung ating giniling. Una yung ating giniling. Oh, Chef Sao, okay. Pagilagay na lang po yung... Oh, ikaw. Ako na lang kaya, oh, para nakakaya mo. Tell us, Dalawa oh, ni Chef, Sam. sabihin Kami mo dalawa, namin. kami mo. Paligay mo yung sibuyas Unahan na tayo. tinadtad. Yes. Carrot, Ubusin, Chef. bell pepper. Sige, lahat na. Yan. Oh, Pickles, relish. Then, sausage. Bilbao, chopped bilbao. Raisin. Raisins. A little bit of garlic. Cheese. Keso. Then, pamienta. Okay na po. Yes. Lagyan natin ng salt. Question. Apa. Kapag ginawang pambangon niyang embutido, pwede ba siyang, dapat ba ternohan ng rice or tinapay lang? Well, kung halimbawa, mister mo talaga nagda-diet, ayaw niya kumain ng kanin, pwede pong tinapay. Pwedeng potato. Baked potato, baked sweet potato, o kaya gulay lang, pwede po. Pwede pandesal o ano. FYI, embutido pwede siyang kainin malamig. Oo. Diba? Pwede siya lagyan mo lang sa pandesal, yun na Yes. yun, or with rice. Eggs. Hegs. Ilan hegs? Eggs. Eggs. Tatlo. Tatlo. Dalawa lang pwede para may discount ako. Actually, pagka nasa demo ka, o kaya nag-gloves. Pero sa totoong buhay naman, pag Yun ang gumawa tayo, pampasarap. ito po yung kinakamay. Yun ang secret ingredient. Yes. Magpakatotoo tayo, di ba? Oo, naman. Naman, di ba? Kasi ganito po talaga kahit sa butchery. Pero kung gusto nyo mag-gloves kayo, okay lang. So, haling mabuti. At huwag kalimutan lagyan natin ng gatas, ha? Bakit, Chef? Or coconut milk. Anong gagawin niya sa embutido natin? Ha? Yung milk po. Para po siya lalong luminamnam. Okay. You know, Sinsal. yes. Sinsal, yes. I think itong purpose ito, chef, di ba, para mag-moist yung embutido, hindi That's siya, no? right. Ayan, Sam, pakiputol mo lang ng wedges. Tama ba? So dito tayo, Yan, Chef. dyan dito tayo. Huwag sa slice. Yun. Yun, kukunin ko naman. Ayan, kagandahan dito. Ayan, yung lumabas. Yan. Ganda. Oh. Ihilira mo lang First dyan. time ko gumamit nito, Chef. Ang Talaga? saya. Kasi ginagamit mo kutsilyo. High-tech. Yes po. Gaano tumatagal ang embutido para ma-maintain yung lasa? Kasi ang daming ingredients eh. Opo. Ganito yan eh. Papanis o masira. Hindi naman sira to. Pag naluto, palamigin. Pagkatapos palamigin, binalot natin. Mamaya-maya, pag naluto yan, may foil kasi po yan. Tatanggalin nyo alam mo ng foil, ilagay mo sa cling film, cling wrap or plastic. Kung wala talaga, kaya wax paper. At saka bilagay sa freezer. Alright. Now, Chef, it's do the honor, please. Wrap it like that, then roll it. Ang ganda pala ng sinsal, Chef. It's like art. Thank you, Chef Sao. Diba, dapat perfection. Ilagay natin, lalagyan natin na si aluminum foil. Yes. Ito po yun. Yan, sa harapan, okay? Yes. Then, dahil olive oil kaya, dito sila. Yan, ganyan lang. Binuhaton man, para siya. Parang baby. Chef, so tinulak talaga. Natuwa siya, kasi wala pa siyang baby. Okay. No. I'm learning from you, chef. Really? Kaya kita idol. No, thank you very much. Thank you very much. No. Thank you, Chef Sao. Now, i-roll natin, ganyan, no? Oh, tender touch. Yeah, tender Yan talaga. Ganyan talaga. Tapos i-roll natin, ulit. Chef, kailangan talaga compact, Chef. Yes, Ganyan. yes. So, ilagay natin ito dyan. Ganyan lang siya. Ilagay sa oven niya siya. Kung mayroon kang mga down-down, halimbawa, balat ng carrots, whatever, pwede ilagay sa ilalim. Bakit, Chef? Pwede sibuyas, para to avoid na masunog. Then, i-oven natin ito in 1 hour. Wow. Makalipas sa isang oras, yan. Wow! Yan po yun. Kita nyo? Yan po yung ating embutido. So, yung katas na nandyan. Okay, Chef Sao. Yes, sir. Alam kong magaling na magaling ka mag-plating, so I give you a plates. Pressure! Ano to, competition sa iyo? Kaya mo yan, Chef Ito naman, Sao. guys. Hati kayong dalawa. Ako na magpipiliting ako, Chef? Opo, plating ka dyan. Sa gitna. Okay, go. Okay, Sam, let's do it. Ketchup. Yan, talagang... Bah. Tapos? Ayun! Ayun! Ayos! Galing ha? Maganda pa yan.
na. Wow! Galing. Oh, wala na Sarap pa. to, Art. Sarap Talo yan. yata ako doon. I'm sure naman, I'm sure. Okay, Chef, rice na lang. Let Yeah. there be rice, Chef. Chef Jay! Ayun. Yeah, Chef Jay. Yeah, my... thank you, Chef Jay. Yeah, rice. Yan, yan. Ito? Yes, yan. Yan. Rice. O sige, may tira pa tayong itlog. Kung gusto mo lang. Why not? Yan. Para mabilis pong hiwa, ganito po yung ginagawa natin. No? Pagsama-samahin, at saka mga yon hahawakan, at saka mga... Yun! Alright, so, ping, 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 ping. Wow! Okay, ito na. Yung ating embutido, ganado. Kainan na! Well, this is not your typical embutido. Parang pag kinain mo, nagme-melt siya sa mouth mo, hindi yung iba na may extender. It's like embutido of love. Oh. So good. Very moist ang embutido ganado ni Chef. Saka gaganahan ka talaga pag natikman mo. Sobrang ganado ka sa pagkain. Chef, I couldn't ask for more. But more embutido.